welcome to my guys. Muli ito si Bisayan Daisy Vlog. Giniginaw kasi malamig. 15 degrees. Guys, nag-ano tayo guys? Pupunta kasi ako guys ngayon sa sa immigration. Kukuha ako ng aking visa. Malamig guys. Let's go. Umalis kasi yung alaga ko, nagpunta ng ospital. Ginawa ng bunso, kaya siya ngayon ay yung alaga kong lalaki andun, malakas naman yun, iniwan ko doon, nagluto ako ng konji para sa tanghalian nila. Saglit muna guys. Ano naman siya guys, mainit siya, kaso lang ang malakas bang hangin. Eh siyempre pag may hod ka, wala na, okay na. Ano na siya, yung basta matakpan lang kasing liig natin, tsaka yung tenga, okay na yan. Ngayon ano lang, yung klima ba ano lang talaga, malakas lang ang hangin, yun ang malamig ang hangin. Kaya kada mo. Tingnan mo guys, ano na, mainit na kasi kanina nilagyan ko ng tainga ko, bigla naman uminit. Ngayon okay na siya. Ganun lang talaga guys, basta matakpan yung tainga natin sa liig natin. Tanggal lang ang lamig. Biglang bumaba kanina, pagising ko kanina 14 lang. Kaya super lamig kanina pagbangon ko. Tumo. Akala ko kung tinatawag niya. Alam nyo guys, yung amo ko na to, mabait sila. Mas mabait pa dun sa dati kong amo. Kaya pinagpala si Bisayan Daisy Vlog. Tsaka guys, yung sila yung dito nga ako bababa, baka mahulugan ako dyan, dito ako sa gitna. Sila guys, yung sa ko sa 7 days ko binayaran na nila, kaagad ako ng ng 1.5. Nagtaka nga ako, sabi ko ba't para daw ang sahod ko raw from December 1 to katapusan. Sila lang yung manugang niya, yung kunting perma, perma. Pero okay na rin, di kagaya nasanay kasi ako dun sa dati kong mga naging amo na pag nagsweldo walang perma. Ito yung kunting mo lang pipirma ka. Pero okay na, basta mabait sila. Yun naman ang importante doon. Tsaka yung tulog ko, hindi istorbo. Kaya yun ang hihanap ko talaga guys, yung mga matanda. Kasi pag matanda ang amo mo, maaga matulog, maaga kumain, tapos ang gising, yung tanghali na araw, late na. Kasi dati dun sa dati kong amo, aga matulog kasi lang 7 o'clock na sa room na ako noon. Dito naman hindi na ako inaabot ng 9 o'clock. Hanggang 8:30 na, inaano ko na kaagad yung mata. Sabi ko, mag-toothbrush ka na. Para yung makapasok mo sa room. Sabi, manood muna ako ng TV. Pero sinisinyasan ko na yung lalaki na patulogin. Tapos sinasabihan tuloy ng asawa niya na, matulog ka na. Ayun, matulog na tuloy sila. Kaya okay sa tulog, hindi puyat. Kaya yun ang gusto ko sa matanda. Kasi pag bata, hanggat gising ang bata dyan, sige mo rin ang sunod-sunod sa kanila.
Yung matanda, naghihilik pa yan. Parang ako na sarap sa tulog. Saka pag dumating yung manugang niya, kasi 2 months lang naman yan dito yung manugang niya eh. Pababalik yan ng Canada. Pagdating ng manugang niya, na dating mga 9:30 or 10, wala, hindi na nga ako, hindi akala, siguro tulog, ako, natutulog na ako, pero hindi na siya nagpapagod evening kahit ano. Dahan-dahan ang lakad niya kasi akala siguro tulog na ako. Pero wala, hindi ako, nanonood ako sa live ni Sol Aragones. Tatawid muna ako, guys. Ayan, lapit na ako sa Quezon NTR. Upo muna tayo, guys. Wala naman, hindi naman ako nagmamadali. Gawa yung appointment ko, naman alas 2 pa eh. Pero bumaba lang ako doon, gawa na pupunta akong Central. Ako, mag-open account ako sa RCBC. Kaya malay mo, sumahod tayo di doon ko para hindi mag-awal sa inuutusan nga nila ako ngayon, guys, na mag-open ako sa sa Hong Kong, Shanghai, sa Hong Kong Bank ba. Kaso lang yung wala pa akong kontrata, ang hinahanap pala sa Hong Kong Bank yung ng kontrata na may ng consulate. Sabi ko next month na lang ako mag-open account sa kasi gusto nila yung sahod ko sa bangko through bank ba. Ayaw nila ng abot-abot sa Kaya sabi ko nasa sa inyo yan, ma'am, kaya sabi ko sa na lang ako napagod lang ako, guys, sa pagpunta sa 3 bangko. Kasi nangihingi ako ng sabi nung sadya na ba yun, BIC number. Wala, mga palpak lahat. Walang binigay, hindi nila alam kung ano daw yung mga BIC number. Sabi ko yung sahod niya ilalagay doon. Wala silang alam. Kaya punta na akong immigration, guys. Kakain muna ako, guys, nagugutom na ako. Nakalimutan lang ako kanina, tapos nagala-gala. Guys, kain tayo.
Inikilig ako guys sa sobrang busog. Kasi ang kinain ko, isa lang ako, 54 yung burger. Angus ba yun? Grabe ang ano. Hello. Ano siya, yung napaka malasa. Tsaka hindi kaya ubusin ng kinikilig ako sa sobrang kabusugan. Kaya nga hindi ko guys naubos yung yung soft drinks ko, kalahati lang ininom ko kasi hindi naman talaga ako mahilig sa soft drinks, gawa na matagal na, mga 3 years na ako hindi nainom ng soft drinks. Yung painom-inom ko pa lang yung kung lang ba pag may gusto lang. Hindi ko naubos yung isang cup. Tapos yung french fries ko kalahati lang din iniwan ko, gawa na masusuka ka sa ang laki kasi nung yung burger ba nila na double burger kasi yun, yung siya bali $54 siya. Kaya inigilig ako sa parang ako nasusuka ako. Paano guys, hanggang dito na lang muna siguro guys, kasi kumain ako rito sa McDo, gawa na kukunin ko kasi maghihintay kasi ng 2 hours sa visa. Ngayon tapos na ako, dapat kailangan ko maghanap ng CR, babalik ako dun ng immigration. Kaya muli ito si Visayan Daisy Vlog na nagsasabing babo muna guys, at mag-aabang ako dun sa kasi yung number ko kasi M74, baka mamaya makaitaan ba, sayang. Kaya babo muna guys, babo. Ang number ko pala guys sa immigration ay M74. Malay nyo makatulong to sa inyo. Joke! Ito guys ang ko guys, yung itatanong ko. Dito kayo magsisimulang mag-answer. Sige ito guys, sagot na. Ito na. May tanong ako. Ko na pala guys, nakuha ko na yung yung visa ko. Na sa bali 1 year ang binigay. Kaya pwede na ipangutang. Joke. Ngayon guys, ito palang ko, yung itatanong ko dito sa magkano ang kinain ko kanina sa McDo. Yun ang tanong ko guys, sagutin nyo. May premyo kayo. Alam mo na yan. Sige ulit. Visayan Daisy Vlog na nagsasabing babo na, uwi na ako guys. Gawa na naghihintay doon yung alaga ko kaya uwi na tayo. Tama na, parang nag-day off din ako gawa umalis ako nung kanina ng alas 10 ata. Tapos nagala-gala ako, mabot na ako ng mungkok kasi plano ko sana bibili ng cellphone. Pero sabi ko hinulog ko na lang sa ko sa account ko. May 3 na akong cellphone, pero yung isa basta sabi ko sayang lang kung bibili pa ako, ko naman na yan. Kaya yun na, lumipad na. Kaya guys, sige na guys. Mag na kayo guys,